March 8, 2021, day 6 ng aming work immersion. Babanggitin ko lahat ng accomplishment namin ngayong araw. Ngayong umaga, kami nag-join sa Zoom para sa morning praise. Pagtapos ay nag-join kami kay Miss Net Fuentes para sa general meeting. Pagtapos ay nag-group task na kami, nagsimula kami sa una, nagawa kami ng checklist, tsaka nag-conduct din ng ng electrical safety inspection. Tapos ako rin naggumawa ng Google Form para masagutan na lahat. Pangalawa ay nag-prepare kami ng memo para sa pag-announce ng daily health. Ako rin nagawa nun para sa Google Form. Pangatlo ay nag-conduct kami ng ng ego exercise. Zoom, 3 minutes na naka-video. And pang-apat is nag-monitor compliance of all employees. Pagtapos namin mag-ego exercise, nagbasa rin sila ng memorandum. Pagtapos ay magpapasa ng 5S, day 1 hanggang day 5. Tapos, magkapasa, magagawa naman narrative.